Okay, good evening Kabalen. We are here now at the Clark International Airport, Terminal 2. So, ito yung itsura ngayon ng Terminal 2 dito sa taas. So, tignan nyo, napakaganda ng view. Maganda yung pagkakagawa. Tignan nyo dito. Ayan. So, bali dun sila lumalabas sa yung pinaka-ground floor. Yun yung exit ng mga mga passenger. And then dito sa taas, parang arrival din to eh. Pero walang tao, walang passenger na lumalabas. Doon lahat sila. So itutur ko kayong yan dito kung para makita nyo yung latest update dito sa may Terminal 2. Ito yung pinaka-parking niya. Tingnan, napakaluwang. Yung parking space. So dati kasi yung entrance nito doon pa sa kabila. Doon sa kabila doon, pumasok kami doon kaso ang dilim ay ano na pala, sarado na lang. Sarado na pala 'yon. So dito na lang dumadaan. Iikot ka doon sa may El Caballo papunta doon sa may malapit sa Mabalacan Gate. May makikitang runabout doon at doon makikita yung sign na punta rito. So ayan, napakalawak ng kanyang parking space. At mayroon siyang garden. Yan yung garden niya. Tapos ito parang hallway, daanan doon papunta doon sa mga bus o sa parking area. Malimbawa, nagko-commute ka, doon hihinto yung bus and then maglalakad ka papunta dito sa airport, doon sa may mismong entrance. At yun namang parking space, yun yung parking B, ito yung parking A. So ayan, maraming nagpapapicture dun sa may pinaka-sign niya, CRK. I think CRK stands for Clark or ayun. CRK stands for Clark International Airport. Ayun na. Dati kasi SIAC yung pangalan eh. Ayun yung nandun sa parol. So tingnan natin yung signage dito ayun. Maraming nagpapapicture. So dito, wala naman nakalagay kung arrival ba rin dito o departure. Pero sarado na sila. Really. So kung pupunta kayo dito, much better if you will bring your own food. Dahil wala akong nakikita ng mga fast food or yung kainan dito. Mas mabuti mag-take out kayo or kumain na kayo bago kayo pumunta dito. So yun siya. Dito parang waiting area ng mga pero yung mga tao dito, yung mga employee yata, pare-pare yung mga uniform nila. Yan yung maraming booth doon. So time check, it's 9:30. Ayun, may isang passenger na dumating doon, parang paalis na. So departure dito. Ayun, may dumating na passenger. Papasok siya doon. It's confirmed that this one is the departure area. So yan, yun yung itsura ng ang ganda. Ito yung pinaka-signage ng Clark International Airport yun. Ayan. So yun dito, departure area. Kita nyo dito. Yung departure area. And then, pagdating mo dito, yung waiting area dun sa may ibaba. Ayun. Ito
Ito naman yung pinaka-entrance ng departure area dito sa may pinaka-second floor niya. Ayan. So wala na masyadong tao dito. Hindi ko alam ano yung anong time yung last flight na lumipad dito. Kaya ang ganda ng pagkakagawa natin dito. Ganda. Diba? Yun naman yung view sa ilalim. Napakaluwang. Napakaluwang ng daan. Hindi ko lang alam pag I'm not sure pag peak season. Sigurado maraming tao dito. Maraming magdadagsaan. Kaso nga lang yung problema, medyo mahal yung pamasahe pag dito ka lumapag dito sa May Clark. Kaya yung iba, they prepare to land in Manila because the rate is much higher here. Ayun yung view. Ayun yung view of the road. So, bababa na tayo. Tignan natin kung anong mag-automatic ito pag nag-step ka. So automatic nga, ayun no. So pag walang tao, naka-stop siya. Pag naka-sense yung sensor niya na may bababa, kusa siyang aandar. So high-tech yung escalator nila dito. So this is the first time that we encountered this kind of escalator. It's automatic. Parang meron siyang auto-stop or auto-shut up. Tingnan natin kung tingnan natin kung ilang seconds ba bago mamatay. So ito yung isa. So naka-sense na siya, tumandar na. So parang wala pa siya. Ayun pa si mother, naghihintay pa. So dapat pala kumain muna kami. So yun yung view. Napakaluwang. Ito lang yung nakikita kong tindahan dito. Best hotdog ng Tender Juicy. And then ito yung mga arrival schedule. Yan. So in Dubai, noong 1850s or 6:50 in the evening na lumapag, yung hinintay natin. So what time na ba? So it's already 7:40. Probably nandun kasi sa loob. He's doing some paperwork bago siya lumabas. Pero yung mga ibang passenger nakalabas na. Ayun yung view sa taas. Then, punta naman tayo dito sa may parking area. So dito yung pinaka pedestrian lane at dun yung mga nag-aabang ng mga taxi. Ayan.
yung level 3 pala ito. Level. So ito yung pinaka-parking area niya. Tignan nyo naman kung gaano kalawak. Ayan o. Malawak. Yung mga kikita nyo mga doon na mga restrooms ang mga yun. So ayan yung itsura na pag nandito ka sa may parking. Yan yung pinakaharap. Yung pinakaharap ng parking. Ayan. Stable na rito. So siguro pag punong-puno yung parking na to medyo maliligaw ka. Pero hindi baling maliligaw ka dito sa parking. Huwag ka lang maliligaw ng landas. Yun yung importante, di ba? So andito na pala tayo. Ito na si Small Toy. Ayan, nakarating na naman ng airport si Small Toy. At dito na magtatapos ang ating video for today tungkol sa pagpasyal natin dito sa pinakabagong Clark International Airport Terminal 2. So kung nag-enjoy kayo sa panonood, please do like, share, and subscribe. At mayroon din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Proylandas is signing out.